Magandang buhay mga kapatid. Magandang buhay. Biyahe na naman tayo. Kasama ko si Mrs. Nag-iisang pasahero na ang buhay. Kahit linggo magpapahatid sa kanyang trabaho. Wala tayong magagawa, mahirap na pag hindi natin sinunod. Naku, bilis ng takbo nito tuloy. Yan, ingat tayo sa mga ganyan. Mga biglang sulpot. Kaya dapat minsan yung takbo natin, yung makakapagpurino agad tayo, hindi yung gaanong mabilis. Ano, mga biglang liko. Walang signal light. Aso. Maluwag yung C5. Madami ng bata sa Eco Park. Siyempre ngayon lang uminit. Umpisa pala kahapon. So nakalabas yung mga bata. U-turn. Libre pasok. Lubak. Uwi tayo.
Ayaw na, dinig pa rin yung tambutso. Kaliwa din to pick up. Ford Ranger. Yun lang. Traffic tayo. May misa. Simbahan kaya madaming sasakyan. Ha? Hindi nga. May simba pala ngayon. Linggo. Tik na. Intersection.
Daming nakapark. Naku. Saan siya papunta? Si makakatras dyan. Naku. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.